what's up everyone, this is Sailing Drew. So today nandito ako ngayon sa Bordeaux, France. Ano nga ba meron dito sa Bordeaux, France? Puntahan natin, lakarin natin, galugarin natin kung ano man yung mga bawat sulok nitong Bordeaux, France. So, samahan nyo ako guys, huwag kayong bibitiw, dyan lang kayo, huwag kayong aalis. Dito sa Bordeaux, isa sa main, yan, isa sa, actually sa lahat sa buong Europa, isa sa main public transport talaga nila is itong train. Sana ano yung gagawing terminal dyan sa, or gagawing train station dyan sa atin, yung from Subic to Manila. Sana ganito na lang, no? At least ang ganda eh. Nakikita nyo dito sa aking likod itong Grand Theatre de Bordeaux. Ito yung sinasabing Temple of Arts. And so karamihan ng mga nag-perform like ballet dito sa France, sasabihin mo isang sikat ka na talaga, no? Sikat ka na kapag nakapag-perform ka na dito sa theatre. Medyo malayo sa Paris, pero isa siya sa pinakamaganda talaga na puntahan ng mga turista dito sa France. Sikat na street dito itong Grand Theatre Terminal or Grand Theatre Street. Kung napapansin niyo sa likod ko, napakaganda. Halos ng mga pumupunta ng mga turista dito or kahit kaming mga seafarer, hindi po pwedeng hindi ka makapag-selfie or makapag-Instagram post dito sa lugar na to. So dito sa likod ko, ito yung isa sa sikat na street na shopping center or shopping bazaar sa mga mahilig mag-shopping. Alam nyo ba na ang Bordeaux, France ay sumikat at mas nakilala dahil sa kanilang mga sikat na vineyards at mga wines po. Ayun o, shoutout muna, shoutout. Shoutout muna dyan sa Team Amera, ito. Team Amera. Yun, BSM, Team BSM, shoutout. again, mula dito sa Bordeaux, France, ito po si Sailing Drew na nagpapaalam at nagsasabing maraming salamat po. Hanggang sa muli,
Ciao Bella, ciao ragazzi. Ayos.